Grade 6 learners, welcome sa Quarter 1, Week 3 and 4 ng Distance Learning sa Araling Panlipunan. Ang ating pangalawang aralin ay tungkol sa kilusang propaganda at katipunan. Narito ang mga salita na gagamitin sa ating aralin, basahin at unawain ang mga ito. Kilusang propaganda, itinatag ng mga Pilipino na nasa Europa na tinatawag na ilustrado upang humingi ng pagbabago sa pamahalaan ng Espanya sa mapayapang paraan. Katipunan, lihim na samahan na itinatag ni Andres Bonifacio upang simulan ang revolusyon para sa kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Ilustrado, ang tawag sa mga Pilipino nakapag-aral at ginamit ang kanilang mga natutunan para sa pagbabago sa bayan. La Liga Pilipina, samahang itinatag ni Jose Rizal na binigyang pagkakataon ang mga Pilipinong nasa Pilipinas na makiisa sa paghiling ng reforma mula sa mga Espanyol. Samahang nagsulong din ang kaisipan ng iisang bayan para sa lahat ng nakatira sa kapuluan ng Pilipinas. La Solidaridad, ang pahayagan ng kilusang propaganda. Kalayaan, ang pahayagan ng katipunan. Ang kilusang propaganda, nagkaroon ng malaking pagbabago sa kabuhayan sa Pilipino simula nung binuksan ng mga Espanyol ang kolonya para sa pandaigdigang kalakalaan noong ika-19 na siglo. Pumasok ang mga dayuhang mangalakal at mamuhunan naging dahilan ng pag-unlad ng ekonomiya. Naging kilala ang Pilipinas sa mga produkto tulad ng tubo, abaka, bulak at iba pa. Kasabay ng kaunlaran ito ay ang pag-unlading sa kabuhayan ng ilang mga Pilipino na nagkaroon ng pagkakataong makisali sa mga bagong negosyo. Ilan sa mga Pilipino ito ay nakapagtayo ng mga tindahan sa Escolta at Binondo o ang mga sentro ng kalakalan ng Maynila noong panahong ito. Ang iba naman ay mga naging bulagero o tagapamahala ng mga bulega o warehouse ng mga banyagang mga lakal. May mga naging inquilino naman o ang mga rumerenta ng mga lupa na pagmay-ari ng simbahan upang taniman. Sa pag-unlad ng kabuhayan ng mga Pilipinong ito, ay nagawa nilang pag-aralin ang kanilang mga anak sa mga paaralan sa Maynila at sa mga universidad sa Europa. Ang mga Pilipinong nakapag-aral na ito ay may malaking gampanin sa pakikipaglaban para sa karapatan at kalayaan ng mga Pilipino. Ang edukasyon at karanasan ng mga Pilipino sa Europa ang nagmukha sa kanilang kaisipan sa napakaraming pang-abuso at kasamaan ng mga Espanyol. Namulat din sila sa mga pagbabagong naganap sa Europa dahil na rin sa kaisipang liberal. Tinawag silang mga ilustrado o enlightened ones dahil nakabatay ang kanilang kaalaman mula sa kanilang pag-aaral at karanasan. Mula sa kanilang pagkamulat ay nagsimula silang maghingi ng reforma o pagbabago sa pamamahala ng mga Espanyol sa Pilipinas. Dahil karamihan sa kanila ay nasa Madrid, ang punong lungsod ng imperyo ng Espanya, sila ay nagsulat, nagtalumpati at nakipag-usap upang maparating sa pamahalang Espanyol ang mga kailangang pagbabago sa Pilipinas. Itinatag nila ang pahayagang La Solidaridad kung saan inilimbad ang iba't ibang sulatin, hindi lamang sa hinihinging pagbabago bagkus tungkol na din sa lipunan ng Pilipinas. Tinawag ang samahan ng mga Pilipino nito bilang kilusang propaganda. Bilang paglilinaw, hindi kalayaan mula sa Espanya ang naisingin ng kilusang propaganda. Ang hinihingi nila ay ang mga sumusunod na pagbabago. Una, pagkilala sa Pilipinas bilang lalawigan o probinsya ng Espanya. Pangalawa, pagkakaroon ng kinatawan ng Pilipinas sa Cortes o Kongreso ng Espanya. Pangatlo, pagpatupad ng sekularisasyon sa mga parokya sa Pilipinas. Pang-apat, pantay na karapatan para sa mga Pilipino. Panglima, pagtatag ng pampublikong paaralan at pagtuturo ng wikang Espanyol. At pang-anim, pag-uwakas ng sapilitang paggawa o polo.
Naipunla ang mga pinaglalaban ng kilusang propaganda sa Europa dahil sa mga Pilipinong pinagbintangan na kasali sa Cavite Mutiny at pinatapuan sa Espanya. Kabilang dito ang magkapatid na sina Maximo at Pedro Paterno, Antonio M. Regidor at Jose Maria Baza. Ganunpaman, mas nakilala ang pinaglalaban ng kilusan dahil kina Cristiano Lopez Haina, Marcelo H. Del Pilar at Jose Rizal. Pawang tumakas patungong Espanya mula Pilipinas sina Graciano Lopez Haina at Marcelo H. Del Pilar matapos magsulat laban sa mga praile. Naging unang patnugot o editor ng La Solidaridad si Graciano Lopez Haina na naglaon ay pinalitan ni Marcelo H. Del Pilar. Nagambag din ang kanyang sulat si Jose Rizal sa La Solidaridad ngunit mas nakilala siya sa kanyang dalawang nobela, ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ang pagmamalabis ng mga Espanyol kung hindi pa tinatid ang kultura at ilang di magandang ugali ng mga Pilipino. May kaugnayan din sa kilusang propaganda ang mga kilalang pintor na Pilipino na noon ay nag-aaral sa Espanya tulad ni Juan Luna at Felix Resurreccion Hidalgo. Nagwagi ng gintong medalya ang Espoliarium ni Juan Luna samantalang pilak na medalya naman ang Las Virginias Cristianas Expuestas al Populacho ni Felix Resurreccion Hidalgo sa 1884 Madrid Exhibition of Fine Arts. Pinagbunyi ng mga Pilipino ang mga pagkapanalong ito bilang patunay na pantay ng husay ng mga Espanyol at Pilipino. Talakayin naman natin ang La Liga Pilipina at Cuerpo de Compromisarios. Hindi naman nawala ng pag-iisa ang mga Pilipino nga sa Pilipinas para sa paghiling ng pagbabago sa mga Espanyol mula Europa ay bumalik si Jose Rizal sa kolonya taong 1892. Ito ay sa kabila ng maraming Espanyol sa Pilipinas ang mainit ang dugo sa kanya dahil sa kanyang mga nailathalang nobela. Itinatag niya ang samahang La Liga Pilipina o tinatawag ding Liga na tulad ng kilusang propaganda ay humihingi ng pagbabago at reforma sa pamahalaang Espanyol sa Pilipinas. Maliban dito ay sinulong din ng La Liga Pilipina ang mga sumusunod. Una, pagkakakilala ng Pilipino ng lahat ng nakatira sa kapulaan. Pangalawa, pagkakaisa ng kapulaan sa iisang pagkakakilanlan. Pangatlo, edukasyon ng mga Pilipino. At pang-apat, pagsulong ng agrikultura, negosyo at pag-aaral ng reforma sa pamamahala. Ilan sa mga kilalang naging kasapi ng Liga ay sina Apolinario Mabini at Andres Bonifacio. Hindi man isinusulong ng La Liga Pilipina ang pag-aaklas o revolusyon, inais nito na maging handa ang mga Pilipino sa di maiiwasang tadhana nitong magkaroon ng sariling bansa. Sa madaling salita, ang kaisipan na bahagi ng isang bayan ang iba't ibang Pilipino ay na pinaniniwalaan ni Cersal ay nasa kaibuturan ng La Liga Pilipina. Gayunpaman, hindi na ituloy ni Cersal ang kanyang liga ang mga at hikain ito. Dahil dinakip siya ng mga Espanyol matapos dakpin ay pinatapon siya sa bayan ng Dapita sa pulo ng Mindanao. Matapos ang pagpatapon kay Jose Rizal ay binuo ng ilang kasapi ng Liga Cuerpo de Compromisarios. Pangunahin sa mga kasapi nito ay si Apolinario Mabini. Pangunahin dahil yun ng Cuerpo de Compromisarios ang pagpadala at ng suporta at pera sa mga natitirang propagandista sa Espanya tulad ng La Solidaridad. Sa kasamang palad, hindi nabigyan pansin ng pamahalaan ng Espanya sa Madrid ang mahinayun at pinaglalaban ng kilusang propaganda. Marami rin problema ang imperyong Espanyol kaya lalo itong naging mapaniil sa pamamahala sa Pilipinas. Unti-unti din hinuli ang mga kasapi ng kilusan at ang iba naman ay namatay.
May mga Pilipinong taga-suporta ang pilisang propaganda at kasabi ng La Liga Pilipina ang nawala ng pag-aasa na magkakaroon ng pagbabago ang pamamahala ng mga Espanyol sa Pilipinas. Naniwala ang mga Pilipino ito na ang tuwi ang paglaya ng Pilipinas mula sa Espanyo ang dapat asamin ng mga Pilipino. Ang kalayaan ay matatamo lamang sa pamamagitan ng isang revolusyon o himagsikan. Ito ang dahilan kung bakit itinatag ni Andres Bonifacio ang katipunan o ang kataas-taas ng kagalang-galang katipunan ng mga anak ng bayan o KKK noong July 7, 1892 o ang araw na tinatapon si Jose Rizal sa Dapita. Itinatag ito sa Calle Ascarada na ngayon ay kilala bilang Ratka Avenue sa Maynila. Gayunpaman, may mga patunay na Enero pa lang ng taong 1892 at hindi pa hinuhuli si Rizal ay pinapadanay Andres Bonifacio ang katipunan kasama si Teodoro Plata, Ladislao Diwa at iba pa. Isang lihim na samahan ang katipunan at sekretong pinalaganap ang isinusulong nitong kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Espanyol. Upang hindi madiskubre ng mga Espanyol ay nagkaroon ng masalimuot na proseso ang pagtanggap ng kasapi ang katipunan. Gumamit din ito ng mga code o password. Isang pagkakaiba pa ng katipunan sa kalusang propaganda ay marami sa mga sapi nito ay mga mahirap na Pilipino. Karamihan sa kanila ay mga magsasaka at mga gawa na nagnanais ng pagbabago at kalayaan para sa kanilang mahal na bayan. Hindi naglaon ay dumami ang kasapi ng katipunan at nagkaroon ng mga sangay na tinatawag na balangkay sa mga lugar tulad ng Pangay o Pasay, Antipolo, Bulacan, Laguna, Cavite at iba pa. Pinuan ang katipunan ay mayroong itong kataas-taasang sanggunian na pinamumunuan ng Supremo. Si Andres Bonifacio ang pinakakilalang Supremo ng katipunan at kinilalang ama ng Revolusyong Pilipino. Sa kabilang dako, nakilala naman si Emilio Jacinto bilang utak ng katipunan dahil siya ang sulat ng kartilya ng katipunan. Ang kartilya ay naglalaman ng mga aral at dapat maging kaugalian ng mga kasapi ng katipunan na ginatawag na katipunero. Si Emilio Jacinto din ang naging patnubot ng kalayaan, pahayagan ng katipunan. Hindi lamang kalalakihan ang naging kasapi ng katipunan at naging bukas nito sa mga kababaihan. Naging mahalagang kasapi ng katipunan si Gregoria de Jesus, ang asawa ni Andres Bonifacio. Kinilala siya bilang lakampini ng katipunan at nasulat niya siya ng gabay para sa mga